May mga araw na walang katumbas sa piling niya. May mga araw na hindi natin ginusto, pero gagawa natin ng paraan ito. Ayan, good afternoon po sa lahat. Welcome po sa ating afternoon session. This will be our last session for our two-day webinar on the rollout of our learner management system. So, let's read muna comments while waiting for other participants. We have now 34 viewers po sa ating live event. Babasa muna ako ng comments. Good afternoon from Ma'am Marisol Canta. Good afternoon, Ma'am. And remind ko po ang mga mag-return demo for our session this afternoon. Pwede na po kayong pumasok. Just standby lang po. Later po, papasok ko na po kayo sa live pag time nyo na po na mag-return demo. Okay. Ma'am Glenda Loquencio, good afternoon po from Rabat, Rocamora, Memorial Central Elementary School 1. Good afternoon, ma'am. From Ma'am Mary Ann Socobos of Central 1. Good afternoon, ma'am. Ma'am Gladilove Pilapil. Good afternoon, ma'am. Ma'am Sarah Ivy Loquencio of Colian Integrated School. Good afternoon dyan sa inyo, ma'am. Ma'am Nelfa Takder. Good afternoon po, ma'am, from Macambol Elementary School. Ma'am Eileen, good afternoon from Magom Elementary School. Ma'am Sheila Jane Patosa of Unutan Daganyo, Tagbubolo Elementary School. Good afternoon po. From Ma'am Merlin Malabar. Good afternoon po from Bubon National High School. Hi dyan sa inyo, ma'am, sa Bubon. From Ma'am Josephine Barakil. From Asuncion Rondina Perez Memorial School. Good afternoon po. From Ma'am Amalia Pan. Good afternoon, everyone watching from Shanghai Elementary School, Mati South District. Good afternoon po. From Ma'am Sir Dens Rio Malos. Good afternoon po. Ma'am Cherise, good afternoon. Ma'am Grace Cinco from Mati National Comprehensive High School. Good afternoon, ma'am. Ma'am Mary Gold Cuestas from Tagibo Elementary School. Good afternoon po. Ma'am Mary Joy Nayaw from Talukanga ES. Good afternoon, ma'am. Ma'am Marisol Canta. Good afternoon, ma'am. Ma'am Amelie Jane Casibua from Badas Elementary School. Good afternoon po. Ma'am Chona Morales of Mati National Comprehensive High School. Good afternoon po, ma'am. Sir Arnold Mapa, watching from the One National High School. So this afternoon po, before we start with our return demo, sa ating pong mga teachers na nabunot po na mag-demonstration, mag-demo on different topics on learner management system sa mga na-discuss po natin kahapon and kaninang umaga. So, we will first hear a message from, I've invited our Regional Information Technology Officer of DepEd Region 11, no other than Sir Ricardo Ginto. Sir Rick? Hello, Sir Rick! Hello, Marnie. Kamusta ka na, Marnie? Okay lang. Wala na tayong face-to-face talaga. Ang tagal na. Kamis. Gani. Kamis yung mga face-to-face na mga meetings, conferences. Tsaka snacks and pa-lunch.
Walang ano, walang lunch, walang snacks. Wala lahat. Tipid. Matipid ang gobyerno. Sige pa, Oo, Sir Rick. For your, let's all hear the message of our Regional Information Technology Officer, Sir Rick Quinto. Thank you very much, Marnie. And unang-una, binabati ko yung ating School Division Superintendent, si Dr. Alona Uy, ang ating pong Assistant School Division Superintendent, si Ma'am Genevieve Francisquite. At of course, yung Mati North District Supervisor, si Dr. Joanne Mantog. At of course, yung aking counterpart, si Marnie Bulak, no? Alam nyo, tama yung sabi niya kanina, no? Na-miss daw niya yung ating face-to-face. Kasi we are not used to this kind of mga online and malalayo, no? Kasi kami noon before this pandemic nagkaroon ng malahawakan sa buong mundo na hindi natin alam kung saan pupunta, lagi kami nakikita ng aming mga division ITO. We have been go to places na we're in, nandoon tinitrain kami para sa information communication technology application, hardware, and everything. Now, nasa ikatlong araw na kayo ng inyong learning management system. At batay sa nalaman ko, ito ay puro demo. So in other words, alam nyo na kung anong learning management system. Ito yung isang software application. No, web-based ito, web-based technology, at ito ay ginawa para magplano, mag-implement, and mag-assess ng mga specific learning process, no? Ito ay ang platform nito Moodle. Ang Moodle is open source yan na ginamit para maging learning management system, no? At ito nga ay tinatawag na e-learning practices. E-learning practices. Ito actually ang learning management system ay hindi bago. Noon pa man, wala pa man itong COVID na ito, ginagamit na ito sa buong mundo. Mostly sa higher education and even sa mga private schools na mga masasabi ko na malaki, mga exclusive school, because they are using this because they have enough resources to use this as part of the tools for their student preparing for the digital education or preparation to use the digital. Now, for the information, sa kaalaman ng ating mga guro, ang learning management system, no, ay may mga types yan na ginagamit for deployment. Pero itong ating learning management system na dinevelop ng central office, no, kaibigan natin yung promoter nito na si Marxy, ito po is cloud-based, no? At sa training ninyo at even kami, it's a part of our training during previous month na kami rin po ay tinirain para magkaroon tayo ng mga sariling account. Nagsimula sa region, sa division, district, at ngayon ay nandito na sa mga schools at meron ng sariling account ang ating mga guro. So yan po yung simula at alam ko simulat sa pool nang pumasok itong preparation natin para tayo ay maganda sa pasukan, napakaraming webinar. Itong LMS ay isa po ito sa modality. Ito po isang modality na online, no? Online para po sa mga schools o mga district at mga teachers, particularly sa school, na meron pong kakayahan o meron pong access para maitaguyod ang modalities ng online. So ito po ay isa lamang sa mga modalities para malaman po ng lahat. Hindi po ibig sabihin ang learning management system ay lahat ng teachers gagamit nito. Kung wala naman po sa inyong mga kinatatayo ang mga eskwelahan na hindi naman po capable, wala naman po internet, hindi po pinipilit kasi meron po tayong mga other modalities. Meron tayong TV, meron tayong radio, at meron tayong mga modular.
Pero lahat po yan ay ipapasok dito sa ating learning management system. At alam ko, tayong mga guro, kayong mga guro, hindi lamang po sa ating division ng Mati City, lahat po kayo ay handa. Bakit ko pong sinabing tayo lahat ay handa? Maalala ko nung nagsimula po ang lockdown. Simula po yan, kung di po ako nagkakamali, Marso. Kami po, ang inyong lingkod, nag-isip ng kung ano-ano pong mga konsepto, ano pong mga pamaraan upang makagawa po tayo ng mga technology support, information technology support para maisagawa natin yung mga practices natin na hindi na po magagawa. In-anticipate po natin yan para makagawa tayo na hindi po na hamper o hindi po nagkakaroon po ng hindi dapat gawin. Like for example, yung virtual graduation, tayo po ang nagsimula niyan dito sa ating region. Inanda ko, nagkonsepto po ako, humana po ako ng suporta sa pamamagitan ng Microsoft. At ang pinakamagandang pangyayari, ang ating director, ang ating assistant director, lahat ng superintendent sumuporta. Sumuporta upang magkaroon po tayo ng mga pamamaraan ng paano natin magagawa yung ating graduation. Kasi during that time, nakita nyo, hindi na natapos yung end of the school. Pero ang mga information communication technology officer nyo, kasama ko ang inyong division information technology officer, si Marnie, nag-isip kami, naggawa kami isang pamamaraan upang makagawa tayo ng isang innovation para magawa natin yung ating virtual. Hindi lamang yan, no? Gumawa po kami ng isang malaking webinar, no? Na nagpamulat po hindi lamang po sa ating kagawaran, no? Kasama ko yung mga division ITO. Hindi lamang po sa ating kagawaran, pinamulat po natin yan sa lahat ng mga stakeholder, local government unit, lahat ng mga may kaalaman o meron pong kinalaman sa edukasyon. Kasi ang edukasyon is for everybody's business. Nakita nila nung nag-webinar tayo, no? Kayong mga guro, gusto nyong magkaroon ng pagsasanay online, no? Anong ginawa ng mga kasamahan nating mga guro sa ibang sangay? Nagpuntahan doon sa mga mapanganib na lugar na para lang pong magkaroon ng access. 'Di ba? Na-issue tayo buong mundo, hindi lamang buong bansa, actually nakarating po yan sa ibang bansa sapagkat napabaksak po natin 3 mga malalaking server, no? Sa Region 11 naman po yan. Kaya ako po sinasabi yan kasi po para po ang ating mga guro ay mapanatag. Mapanatag sapagkat alam ko sa haba ng mga panahon, ilang buwan kayong laging nasa webinar. Di po basta-basta yan. Expose tayo sa computer at bago yung mga pamamaraan ng dapat nating matutunan. Kaya yung mga ginawa natin noon, yun po yung nagpakita na nakita ko ang ating mga guro, 10 ng ating mga leader ay sumuporta at handa tayo para sa pasukan ngayong Agosto 24. Naalala ko nga po, nung nakaraang taon, September, naalala ko parang ganito, August po, ganitong buwan, na nung naimbitahan po ako doon sa APEC, no? Sa Korea po particularly. At naging isang speaker po ako para ipahayag, no? Ipahayag kung ano po ang status ng ating preparation o paghahanda patungo sa digital education. Wala po akong maisip sapagkat nung panahon na yon, ang aming pinakamalaking programa na pinagagawa ng ating kagawaran is DepEd Computerization Program. So yun lamang po yung paghahanda natin. At dito sa inyong sangay, napupunta kami sa mga eskwelahan para makita namin kung ano yung mga paghahanda o readiness bago kayo mabigyan ng mga computerization program. Yun lamang po yung nakita ko. Pero yung aking sinabi doon, yun ang paghahanda natin patungo sa digital education. Pero alam nyo ba, hindi ko po masasabi sa inyo ako'y natutuwa. Bakit napakalungkot kasi buong mundo nagsuffer dito sa COVID na to. Pero biglaan,
Biglaan ang pangyayari. Nagkaroon po kagad ng biglaang pangyayari. Nandoon na po tayo, bigla tayong nabigla na tayo nandito na sa digital. Hinanda natin biglaan. Pero ako ay hindi po ako natatakot, hindi po ako tawag ito, nababagabag dahil nakita ko sa ating riyon, particular ang ating mga guro, handa at eager na matuto, eager na magkaroon o maging equipped sila sa pagdating ng pasukan na sila ay digital educator. Kaya yun po yung pinakamagandang nangyari sapagkat ang ating mga guro sa Region 11 ay handang humarap para gumamit ng mga iba't ibang mga tools para sa digital education. Ito na po yung talagang haharapin natin patungo sa 21st century educators o 21st century education or digital education. Kaya hindi ko po tulak kabigin ang paghahanda at yung pagdating ng COVID, naging handa tayo at ito, nandito na. Kaya binabati ko po kayong lahat. Binabati ko po kung sino po ang mga buong mga tropa o buong mga team ng webinar na ito na para ang ating mga guro ay maging handa na gagamitan ng learning management system. Sapagkat alam niyo po, ang 21st educator century or digital educator century, meron po yung mga kanya-kanyang katangian o yun po yung natutunan ko doon po sa pagpunta ko sa aming conference, no? Iba't ibang nasyon. Sinabi nila doon kung ano-ano meron sila, ano yung mga paghahanda nila, no? Merong tiga Uzbekistan, merong tiga Kazakhstan, merong tiga Africa, Uganda particularly, may Korea, may Malaysian, Indonesian. Pero alam nyo, nakita ko, lahat ng mga sinasabi nila, pare-pareha. Meron tayong wala, merong wala. Like particularly, meron silang internet, mahina. No? Meron silang mga computers, kulang. No? Lalong-lalo na yung sa Uganda, naaawa ako sa kanya. Nagsabi siya, talagang walang-wala daw sila. Pagdating doon sa malalaking bansa, Korea, no? Ang sabi ng Korea, even Malaysia, sila po kumpleto. Marami silang software, marami silang hardware, marami silang infrastructure. Pero alam nyo, paano yung nakita kong isang bagay na sabi ko, hindi kami parehas sa inyo. Kasi ang kanilang mga guro, no? Ang problema nila doon, ang mga guro na may mga edad na daw po. Yung mga bata, yung mga bago, talaga naman po ang gagaling sa teknolohiya or information technology na handa silang gamitin ang information technology sa pagtuturo. Pero yung mga may edad na, hindi nila basta-basta. Kaya yun ang napakalaking problema nila. The manpower to prepare themselves into a digital educations. Pero sabi ko sa kanila, kasi ako pinakahuling nagsalita, nandun kami sa round table, pero I'm not supposed to sit there kasi po yung upuan na yon, yung napuntahan kong table is participants. Pero ako po dapat nandun po ako sa harap kasi resource speaker ako, pero sinadya ko yun para kumuha po ako ng ng idea doon sa mga kasamahan ko. Kaya nung sinabi ko sa kanila, sa amin, katulad nung sa Uganda, meron doon sa Indonesia. Pero sa amin, kahit ganon, ang aming kalagayan, ang aming mga guro, no, ay eager gumamit ng mga digital para sa pagtuturo. No? At yan ay napatunayan natin nung webinar na inimbitahan ko yung ating kaibigan na si Marcy, baksak ang server international, no? Naalala nyo, nandoon pa si Yusek Alain, nabigla sila, nabigla ang Department of Education kasi ang embassy ng Israel, United Kingdom, and even US calling our consul office is calling dito sa embassy and kinontak ang Department of Education. May mga hacker daw sa Philippines. And then yung nakita nila nandito sa Region 11 at ang nakita nila mga teachers sa Region 11. Kaya nung nakita nila imbis na sila'y magalit, natuwa sila. Nakita kasi na dito sa ating region, talagang ang mga guro ay talagang nagpupursige
para matuto at gumagamit ng kanilang mga application o kanilang mga system. At yun din, nagkaroon din ng eye-opener o nagkaroon din ng magandang move o action ang ating departamento. Kasi kung nagkasabay-sabay nga naman ang lahat ng mga region, ganun babaksak. So, ang laking problema. Sa atin nakita, sa atin nagsimula. Sinasabi ko yan, lahat sa atin nagsimula sapagkat nakikita ko itong paghahanda natin na gamit ang learning management system, ako'y nakakatiyak na tayo ay nasa tamang direksyon, nasa tamang daan para gamitin natin itong mga learning management system na ito para tayo ay makaganap, mapunta sa tamang direksyon, sulong sa edukalidad. Sulong sa edukalidad para patungo sa kaunlaran at mabigyan natin ng magandang mga aral o dapat gampanan ng ating mga tungkulin bilang guro na ang ating mga learners, ang ating kliyente ay matutuwa at makukuha kung ano man ang dapat bigay natin para sa kanilang kinabukasan at sa kanilang pag-aaral. Napakaganda, no? Yun yung nakita ko na kung magkakaisa at magkakaroon ng isang pag-unawa sa bawat isa sa atin, hindi tayo magkakaroon ng problema. Alam nyo ba, sasabihin ko sa inyo yung apat na C. No? Apat na C na yung characteristic. No? Characteristic ng 21st century digital educators. 21st digital educators skills. Ito po yung apat na C na skills na dapat po ang kada teachers o educators in the digitals, meron pong ganitong mga katangian. Yan po yung natutunan ko. Isa is yung creativity. No? Ito po yung mga skills na meron dapat ang ating mga guro. Yung creativity is yun po yung something about thinking through information into a new ways. Into a new ways, making new connections and coming up with innovative solutions to a problem. No? Itong ginagawa natin na to, this is one of the creativity. No? Ginawa sa atin, dinevelop natin, pero tayong mga guro is also a part of this, makakreate tayo ng something input para magamit natin sa ating pagtuturo, nagagabayan at gagamitin naman ng ating mga mag-aaral. No? Dalawa po yan, teachers, learners. The teachers will add the content, the learners will access the content. So we have to be creative or we have to be creativity. The creativity na maiintindihan ng ating mga mag-aaral. No? At yan po ay kailangan may inobasyon na naka-align para sa ating K-12. No? Ano pa yung isa? Ano pa isang C? The critical thinking. The critical thinking is about analyzing the information into a critical claims. Of course, pag gumagawa po tayo ng isang asignatura o isang lesson, we have to be a very critical thinker. Critical thinker to have a good output para yung ating creativity, make it into a digital form that our learners can be easily adapt and learn it. Alam nyo naman yung ating mga learners ngayon, they are very, very bright in terms of information technology. But in how we are going to inculcate them, how we are going to nurture them, that is what our assignment is. Yan po tayong mga guro. Kaya meron tayong curriculum, meron tayong curricula na binabasihan. No? Another one, C, communication. Communication is understanding things well enough to share them clearly with other people, our learners, our co-teachers, and even our superiors, our school heads, our supervisors, to make it more clearly. Alam natin lahat how we are working, how we are going to do our work. Because in communication, the people who heard our communication can correct us. No? Para pagdating na dun sa actual na pagtuturo natin,
gamitin itong ating learning management. Murag mamon. Murag mamon, in other words, madali na. Very easy. Very easy to us to use it. Very easy to us to discuss it because we use our communication. And this is our way of communication. No? Having this kind of the webinar is one of the communication because we understand how to use the learning management system. Another one C, the most important one important C is collaboration. Collaboration. Collaboration is about teamwork. No? Lagi kong sinasabi yan. Teamwork is one word. Do not let team and work separate to each other or else there will be some issues. There will be some conflict. So let it be one word for the team and for the collective genius of a group can be summed up and share. We have to share our skill, share our knowledge, share our learning for everything that we have been learned, particularly in this webinar, the LMS. I'm not telling that some of our teachers alam na there is meron minsan alam ko naman ang mga teachers hindi lalo na ngayon napakarami nating mga dapat asikasuhin, no? Tayo parents, tayo marami. So hindi ko natin masasabi na perfect, but though if we are going to collaborate, we have to go to be a teamwork in the district, in the school. We can able to use the learning management properly. Perfect. No? There is no such way na sasabihin, ang Region 11 o ang Mati City Division may problema how to use it. I cannot I cannot see that because the way I see it, we done it. Actually, tayo ang isa sa una, no? Unang-una pala sa learning management system. And even in technical part of the learning management kasi alam nyo, ang learning management system is not all the content. We have to understand also the technical aspect, the back end. Yan ang aming trabaho. Ako, yung inyong division ITO, si Marnie, kami, tinrain po kami sa back end. Without the back end, hindi natin magagamit ang the whole system. Kaya yan po are working together, communicating together, collaborating all together to have a good learning management system. Another one, ito po yung isa sa sinasabi sa amin ngayon ni Yusik Alain, no? And ako, I also a teacher. I used to teach in a private school, particularly in Sunday school, and even in the college. But in the Sunday school, particularly in the basic education, before I start my lesson regarding the information communication technology, I always started with the values, the advantage and the disadvantage. Bakit ko po sinasabi yan? Merong lumabas na YouTube ngayon. Bago lang. Nag-trending. No? Sa pagkakaunawa ko, kasi sinend sa akin ni Mark C, parang dito daw yata sa Region 11. But hindi ko pa po na-confirm kung talagang Region 11. And hindi ko rin po alam kung public school or private school. Nakita ko yung attitude ng mga bata, the way they use the technology, and even how they create. Wala pong values at nalulungkot po ako. And even si Yusek Alain, nagpatawag sa amin ng meeting kahapon kasama yung aming director. Ano daw po yung maigi? I think ako, the digital citizenship, the values of education must be always be a first priority that makes our learners be in a proper forms or norms. Kasi if we are not going to consider the digital citizenship, yan po yung values education with regards sa information technology. Kaya nasabi nilang ni Yusek Alain, sabi niya, in all things, criticism are all inevitable daw. Hindi daw maiiwasan. But sabi niya, they want also need to know where
are the things to be improved. Kasi nga nakita niya yung angal ng mga bata, pero the way they complain, the way they did their part, parang hindi po tama. Wala sa manners, walang good, walang manners, walang values. So sabi niya, DepEd is always open to the opinions. Totoo naman. And suggestion of parents, teachers, as well as the student, our learners. Kaya kami nasa region, kayo nasa division, tayo mga teachers, we need to use to value, no, to discuss what is the advantage and the disadvantage, no. Parang ako, I will going to give you something very regular practices. Yun na lang po sa upload natin sa ating mga Facebook, no. Medyo we have to be careful. We have to think twice, more than twice or thrice, because basta na-upload na po natin yan, it can be the tattoo, or that will be the things that they will see every year. No? Kung nawala yan for this year, darating na naman yan, it will come up again as a memories part. In other words, yung ating dapat move as a teacher, mismo ako, dapat we have to be careful. We have to be careful. Careful in using the social media, the information technology application, others. And even itong ating learning management system, I will also advise you not to give the password, no? Yung ating password, do not let even your wife, even your husband, your brother and sister, you are the only personally dapat meron nakakaalam niyan. Kasi it might hamper, it might also hack, it might also destroy or damage the data that you are being inputted there. Apektado ka, no? You so have to be careful. The security, kaya tayo binigyan, kaya tayo yung ating, if you remember, you cannot start on this LMS kung hindi natin gagamitin yung ating DepEd email account. So, yun po yung mga isa sa mga nakikita ko na dapat nating gawin. Malapit na po ang pasukan, August 24 na. At itong mga pangyayari na to, sinasabi ko nga sa inyo, napakaganda nito. Sa simula lang yan, medyo mahirap. Pero pag nasanay na po tayo dyan, sa pamamagitan ng online learning management system, we can able to easily do the things that we are regularly doing or practice before. The traditional will no longer be used, but we are going to approach the new or the 21st century education, the digital education, and this will be the future of our learners. Our learners, not only even our teachers. What we are doing now will be our tomorrow. So our preparation is learning management system. So tomorrow, it's not only a learning management system, it will be a digital education. Sa pamamagitan po niyan, ay ako'y nagpapasalamat at binabati ko po lahat, ang teacher ng Mati North, ang district supervisor natin, si Dr. Mantog, ang aking counterpart si Marnie Bulak, at kanina nag-uusap kami ni Ma'am Marnie, sabi ko gumagawa po ako ng proposal, at nakausap ko po yung aking boss sa central office, may ida-download po daw sa akin at ako'y gumagawa ng something that will support and help our schools and even the division. Kasi binigyan ako ng WebEx. Ako lang po sa buong Pilipinas na nabigyan ng WebEx. Yung WebEx is another samples of the platform na pwede natin gamitin sa collaboration, conferences, and even classroom management system o classroom collaboration. Kaya sabi ko nga kay Marnie, bibigyan kita ng account, no? May 3 months na kasi sa akin, may 3 months na free trial at ang ganda. Full features ng WebEx. Ko sa kanya, bibigyan ko siya ng account para magamit niya, and ako gumagawa po ako ng programa, proposal, at kung aprobahan po ng ating director at ako ay nagdadasal at talagang naniniwala na kasi very supportive naman po ating mga director, assistant director,
para magamit yung ating program support fund sa ating mga eskwelahan para sa darating na pasukan, meron na po tayong mga gagamitin. So maraming salamat po at magandang hapon. Thank you so much, Sir Rick, for that wonderful message, and we're looking forward to that proposal na sinasabi niyo po, na sana po. Ibigyan kita na account. Thank you po so much. Tomorrow, wait for your email. Makikita mo na yung trial version for 3 months. And hopefully, pag na-download na yung ating program support fund, and that is one thing that I'm working very hard para makatulong tayo sa ating mga schools. Sige po, sir. Thank you po, Sir Rick. Maraming salamat. Thank you very much. And bye-bye. Maraming salamat ating mga guro sa Mati North District ng Division of Mati City, sa lahat ng mga guro natin na nakikinig, at sana kayo po'y laging nasa magandang kalagayan. At ganyan lang po, medyo talagang mahirap pag nagpapalit tayo ng mga methodology at mga pamamaraan ng ating at darating po ng araw at darating ang mga oras na parang mamuna lahat yung mga trabaho natin. Kami po ay nakasuporta, ang Regional Office, Information Communication Technology Unit, as well as your Division ITO will work together to support you whatever technology support that we might support to you and need you. Maraming salamat po at God bless us. Magandang hapon. Thank you, Sir Rick. Keep safe. Thank you. Okay, thank you so much, Sir Rick Ginto, our Regional Information Technology Officer, for that wonderful message. Okay, so to continue our session, so we've agreed that we'll have our return demo on the different topics of the learner management system. Okay, so I think ready na atong first, I show you muna ha, the teachers na assigned po. Wait lang po. Okay, so for our return demo this afternoon, so we'll have the first topic, which is the creation of LMS account and updating of profile by Ma'am Florita D. Sustino of Bliss Elementary School. Very ready na si Ma'am, kanina pa po si Ma'am. The second topic is the creating of categories by Sir Florentino C. Mabasa of Macambol National High School. Third topic is assigning of teachers as course creator by Ma'am Ria Luces Suelto of Bobon National High School. The fourth topic is the creating of a course by Ma'am Pia May Trinidad of Pedro Malintag Elementary School. The fifth topic is on hiding of a course, sharing of a course, and creating of multiple course by Ma'am Cecile M. Masapa of Badas National High School. We also have topic number 6, excuse me, adding of activity or resource to the courses, includes video and image uploading by Ma'am Melma B. Boncal of Tagbinunga Elementary School. The seventh topic is adding of activity or resource to the courses, includes label, file, and page by Ma'am Jessa M. Francisquete of Lawigan National High School. Topic number 8, creating of a quiz by Ma'am Teresita Hitio from Shanghai Elementary School. And next is enrollment of a student to a course by Ma'am Jules Ann Cablinda from Lawigan National High School. And the last topic is creation of school heads account by Ma'am Ana Mizel Tinong of Tagbinunga Elementary School. So we included the school heads so that they have the capability to monitor their teacher, the courses, and of course the progress of the students enrolled in that course. Okay, so without further ado, let's welcome our first teacher to demo on the creating of LMS account as well as the updating of profile from Bliss Elementary School, Ma'am Florita Sustino. Hello, ma'am. Good afternoon po. Good afternoon, ma'am.
Good afternoon. Hi, ma'am. Ay, Sige po. Add ko na po yung screen ninyo, ma'am, ha? Yes, ma'am. Kaya na po. Okay po. You can start na po. A pleasant afternoon to all the educators present in this meeting. Ma'am, pabalik po A ng share pleasant afternoon na wala to po. all the educators present in this meeting. I am Florita D. Sustino of Bliss Elementary School of Mati Central District. And today, I am tasked to present to you how to create an LMS account and how to update its profile when made. First off, of course, we have to open Chrome, our web browser. Then go to the site. Type lms-test.deped.gov.ph. After that, click New Account. Next, we fill in the needed data and information being asked in the form. First, type and enter your email. The email account you must use is your DepEd email. But in my case, I just have my personal email account since I have already made my own account. Next, type your password. Choose a password fits in the criteria shown in your screen. The password must have at least 8 characters, at least 1 digit, at least 1 lowercase letter, at least 1 uppercase letter, and at least 1 non-achromatic character. Afterwards, you type again your email address. The next step requires you to type and enter your email again. Now enter your first name, then your surname, after that, you type or choose your city or town. We'll choose their Mati City. Next, select our country, the Philippines. Lastly, click the box that says, I'm not a robot. Then click Create My New Account. Finally, click Continue. Then click another Continue for confirmation.
Just wait for the interruption of internet connection. Wait for the internet disturbance. May registration. Just wait for internet problem. Ini daw. Tabangin ko na. Ako, hindi rin nabukan. Pwede cellphone. System. Ang stream ang nasira. So now we have already made our account. Congrats on finishing our first task, which is creating your LMS account. We move on to our next task, which is updating our profile. Now to update our profile, we click on this arrow right here. Then we select profile. Just wait for a while. After that, we click Edit Profile. Now, to upload our own profile pic, we scroll down, then click the picture. Click File. Next, we click Upload a file. Then we choose our picture. We select from LMS our pictures, something presentable and formal, preferably wearing our DepEd uniform. But if you don't have any, then a formal picture will do. Then click Upload on this file. And there you have it, your profile picture in your LMS account. Also, it lies upon your discretion whether or not to add your description below. It's optional. As for me, I opted not to put any description. Then, our very last step in updating our profile, and in this session by clicking Update Profile. So there you have it, a freshly made LMS account. And our steps to updating our profile.
It has been a pleasure taking on this task and being of any help to our co-teachers and educators. Thank you for bearing with me in this discussion. Please do understand and know that I'm beyond the technology era and the age of millennial. But know that I took on this task with utmost zeal and eagerness. Lastly, I'd like to acknowledge my co-teachers at Bliss Elementary School, without whom none of this would have been possible. Finally, let me end the discussion with a famous quote that says, "To teach is to touch a life forever." Teaching is hard because it matters. That's all. Thank you, and may God bless us all. Okay, thank you so much, Ma'am. Clap naman. Virtual clap lang for kahit virtual clap for Ma'am Florita Sustino. O, di ba kahit hindi talaga ganun ka na si Ma'am sa technology, talagang na-present at na-demo ni Ma'am successfully ang kanyang topic. Thank you so much, Ma'am, and congratulations. Thank you. Thank you, Ma'am. Okay, so thank you so much, Ma'am, for our topic number 1. Let's now proceed to our, sino ba ang ating topic number 2 po? I see. Ano ba yan? Si Ma'am Florentino. Si Mabasa. Si Ma'am Florentino po ba ito, Ma'am, or Florentina? Florentino po, ma'am. Florentino. Yes, ma'am. Hello. Florentino po, ma'am. Sorry po sa akala. Wala po ang profile picture, ma'am. Florentino po, ma'am. Florentino po, ma'am. Wala po ang profile picture, ma'am. Sige po, sorry. Right na po. Topic. Okay, hello. Good afternoon, teachers of Mati City Division, spearheaded by our Schools Division Superintendent, Ma'am Aluna Oy. Good afternoon, ma'am. Together with the Assistant Schools Division Superintendent, Ma'am Genevieve Francisquete. Okay. So, thank you so much, Ma'am Florita, for your first topic. I believe murag na ay pakapin nga grasya atong pangalan nga floor. Since nabunutan jud ta, ma'am. Okay. So, without further ado, I would like to introduce to you my topic, which is the creating of categories. So, human naman si Ma'am Florita sa pag-create sa account. So, let us proceed to the categories. Okay. Okay, just wait for a while. Okay, nakita na po ba ang ato ang dashboard? Okay, this is to create a category. So in this phase, si ICT coordinator ang dapat adi as manager. But for now, as your demonstrator for this topic, so ako ang gihimo nga manager ni ICT coordinator for me to add the teachers nga mag-download dito og mga courses sa atong LMS. So at first, i-click na to ang home, site home.
Okay, so mao na ni karon ang sulod sa atuang site home. So here makakita taog katong mga different regions. And of course, pangitaon nato si Region 11. Okay, click nato si Region 11. Okay. So, sa sulod atin ni Region 11 is mga okay, patience is a virtue daw. Ikaw pa rin Ma'am Marnie kagahapon. At hulat lang ta guys. Hila Ma'am Marnie, okay ra kaayo. Yan, sir. Loading pa gyud siya. Magulat pa siguro taan yung school year 2021. Sige lang, sir. Ano dyan na siya? Laban lang. Lagi ma'am, uy. Pasensya na po kayo sa akong profile picture, ma'am, no, nailat ka kadali. Pagtawid din ako, sir, ma'am, sir. My God, kadugay ba, ani? Mag-intermission sa siguro ko, ani, uy. Kanta sa daw, sir. Mag-request na lang nagkanta siguro ani diri Samtang naghulat ma'am no. Production number. TikTok lang sa siguro ma'am ato i-upload. No, ni sir. Wait lang din na to. Load, ha? Wait lang siya dato ha. Sunod sa mga presenters na kung paano pa sila. Sige lang. Ay lang kakulbaan sa first time. Mao jud kulba gid siya ma'am, gid basta-basta ang gibati, mixed emotions. Halak ka. Tuyok gapon siya, sir. Yes ma'am, nagsigara gyud siya tuyok-tuyok ma'am. Gusto na, sir, sa imong kilid dagat na siya. Lagi mo tubig. Naagid ko sa baybayon ma'am kay na magud diri ang kusog na signal. Matutulog na murag ka na sa shoreline gani ng sound. Dito tayo, sir, hayahay. Hayahay gid kaayo diri ama. Ako diri asa among payag sa baybay. Chill. Chill lang, sir. Mag-chill gid taron na anig mga 1 hour. Ano na, sir? Asa? Very fresh. Basta open og lahi na sir? Lahi na tab. Mag-open ko lahi na tab. No? Kasi sa lahi na tab. Ano man ni? Ano man ni? Nagun ganina paspas kaayo. Sinabuyagan ko diri sa baybayon diri ako na si yaw-yaw. Kaya ikaw rin sa sir niya, nag-yaw ka.
Oh my God. Unit or Ma'am, mag-change siya mi upuan, ma'am, unit. kimurag. Sige, sige, sir. Mag-change siya mi unit, ma'am Barn. Sige po, sir. Sige. I'll let the next topic. Tapos balikan po namin kayo, sir, ha? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Pasensya na po. Okay, so due to technical difficulty, sir. So we'll just let the next presenter in. The next presenter is okay, so ang next na topic is assigning of teachers as course creator from Ma'am Rialucci Suelto. But I think Ma'am is not around. Nag-message siya na wala daw po siyang signal. Masyadong mahina daw po ang signal sa kanila, sa bahay nila because they are all work from home po sa Bubon National High School. So we'll proceed po to our next topic, which is creating of a course by Ma'am Pia May Trinidad of Pedro Malintag Elementary School. Ma'am Pia, good afternoon. Ma'am Pia, good afternoon po. Ma'am Pia, good afternoon. Hello po, Ma'am Pia. Pilit si Ma'am Pia, no? Sige, we'll get back to Ma'am Pia. Okay, kini kay ganina pa dyan ni-ready si Ma'am. Our fifth topic, the hiding, sharing, and creating of multiple. Nandiyan na ba si Ma'am? Hi, Ma'am Pia. Hi, Ma'am. Good afternoon. Yes, ma'am. Good afternoon, ma'am. Okay, sige po. You can start na po, Ma'am Pia. Topic po ni Ma'am Pia Okay, is so creating po of a course. creating Start a na course po. po, ma'am. Opo, Okay ma'am. po. So good afternoon, everyone. So I am Pia May Trinidad of Pedro Malintad Elementary School, and I am assigned, or I am tasked to present to you on how to create a course in LMS. So to create a course, so let us first go to site home, then select our region, which is region 11. Excuse me po, Ma'am Pia. Ma'am, pa-share po ng screen, Ma'am. Para makita po nila. Load. Yan, so I think meron din pong technical difficulties si Ma'am Pia. So, makita, ma'am, akong wala pa, Ma'am. Mupilit, Ma'am. Mupilit ka. hello. Hello, Ma'am. Sige po, balikan na lang po namin kayo, Ma'am Pia, ha? Later, ha? Sige po. Ano dyan siya? Laban lang dito, guys. Okay, so siguro let's get back to Teacher Floor. Sir Floor. Sabi na kong Ma'am Floor. Sir? Okay, ma'am. Hello.
Yeah, nakapag-change na ng device si sir. Sir, go. Okay, I hope dili na gid ni siya matiuro. Pero akong LMS. Wala mong mic. Okay po, wait lang po kasi na sign in ako ulit. Dili gyapon ko kasulod teachers, Mamarn. Yes, sir. Okay, okay na ako ano siya. Nakulot na. Ano manihi pa lag-out man ko ani. Click lang ng logout, sir. Tapos sabog login. Ano ito na isa-usahay. Mga pagsubok lamang yan. Okay, okay. Mga pagsubok lamang kailangan nating labanan, Diyos ko. Sige, sir. Nagkana kay taglabanan ani na apay COVID. Sige, sir. Go, Apay sir. love life. Char lang. Dito to sa love Okay. life, O, sige, proceed sa ta kay basig kadali na lang niyo ungot na pod. Okay, so mao ni ako ang account sa LMS and then site home. Click na to ang site home. So tabangi itawon ko mga sirena sa kadagatan nga dili na nimo ungot. Okay, so naa na diri ato ang katong region. So gibalikan nato no, i-click nato si region 11. Okay, region 11. Murag dako siya problema ni si region 11. Lagay something ani dili.
Sir, itry daw tong shortcut kung nag-imo na ako para di na ka moagi sa Region 11. Katong tinyurl.com/shortcut simulation. Wait lang sir, i-type na ko sir ha. Dito na lang ka, diretso click sir. Makita na mo ito ang Mati. I-back lang nimo, makita nimo ito ang Mati. Ano sige mo sir? Mati South. Sir, kana daw sir, i-click daw na link sir. Namadiretso ra ba? Dito na sulod sa katong simulation ES na ako niya, back na lang kakaisa para dito sa inyong district. Si sir is from Macambol. So, nasa ano sir, secondary schools po pala. Ayan, perfect. Kasunod na si sir. Okay, so diretso na lang ta sa link para shortcut link para sa ato ang LMS. So diretso na ta dito sa school. Supposed to be region tapos division and then school. District. Okay. Region, division, district, and school. So nagamit ng shortcut link. So mao ni siyang ning diretso na ta sa school. So I'm from Macambol National High School. Okay, makita na to. So kato sa district ang gibutang dito is naaman toy Simulation Elementary School, Mati North District, Mati South District, and Mati Central. So separated dito ang secondary schools. So since secondary school ko, which is Macambol National High School, so i-click na ko to ang secondary schools. And then I look for Macambol National High School. So mauna ni siya karon ang nasa screen. Pero nag-loading gihapon siya. Is very loading. Supposed to be after nimo mag-click ang school, makita na to dito ang mga names sa mga teachers inside ana nga school. Siya na lang ang nakakulit. Pero loading din ako. Yok na ninyo dahil. Wala na. Okay naman. Okay. So wala gihapon. Sige ra gihapon siya load. Say luwa kaayo ko ninyo sa ako ang connection diri at teachers. Nagkamang jud kaayo.
Sir, while waiting po, let's view comments po para sa inyo. From Ma'am Marifed Jewel and Cinco, Laban Mati South, kahit siya sa signal, is real there dapita. Go, Floor! Sunagad guys, yung mga fans, sir. Sir? Hello, sir? Ay, teachers, pag-abot sa online learning sa atong mga bata, hindi na siya atong ma-face nga pagsubok. Shout out na lang po sa mga teachers sa Mati South District. From Ma'am Annalyn po, sir. Laban lang, sir. Bahala ungot ang signal. Go, sir. Lagi kayo mga cheer, sir. Hello sa ako ang mga fans diya. Kung samantaan ni, o po aling mga connections. Uy. Hello guys ako mga co-teachers sa Macambol National High School. Hi! Especially sa mga ICT coordinator, Ma'am Risa Razonable. Hello po, Ma'am. Signara diri. Sa amo ang school head, Ma'am Cora Balgos. Hello, Ma'am. Sir, kanta daw siguro, sir. Yung Sir Miguel. Panugan. Unsay ka kanta, Sir Miguel? Katong Refresh daw, refresh. asa ko mag-refresh? Ganyan na lang. Laway ano lang ko ano. Go teacher Floor, laban lang. Tanong sa imo panawagan sa mga serobactors sa karagatan. Hehe, God bless po. Mao gani Ma'am Cristel, May Blas. Nakauna-una na kog underwater na lang siguro ni ato ang kuan session oy. Kasi kusog pa dito sa ilalom sa dagat. Sir, pwede po ako na lang mag-open ng element. Tapos, you will instruct me on what to click po. Para mag-okay po. Sige ma'am, okay ra po. Yes. Na-open ko na po kasi yung yung school. Sige ma'am. Sige. Tapos, ikaw na lang yun ma'am. Ako saan ako pupunta, sir ha? Share screen muna ako ha. Okay ma'am, yes. Sige ma'am. Okay. Yan po. Nasa loob na po ng Macambol National High School. Sige po. Ako lang po mag-clicker. Ikaw po give ng direction.
Okay, thank you, Ma'am Marn. Okay, so na-click na nato ang school which is the Macambol National High School. Dito na siya sa category sa secondary schools. Okay, so karon ato ang ibutang diri ang mga names sa teachers kay para ma-view sa mga students nato kung unsa to nga modes ni teacher kay mabutang man na dihang names dira kana sa baba mo na ang mga na download na courses ni teacher. Okay, so if katong schools nga wala pa naka add og mga teachers, so pwede nato sila dito i-add by clicking the dito sa setting. Okay, and then you add a subcategory. Okay, add a subcategory. So si subcategory mo na siya si teacher. Nakatong atong gusto i-add if wala pa siya dito sa ato ang list. So for example, diha sa amo ang school, if naami for example new teacher, so ibutang lang nato sa pangalan nga Catriona Gray. Si teacher Catriona Gray. Okay. So mas preferred siya kung ato siyang i-sort by alphabet. So alphabetical siya kay para pas hanay ang ato ang mga subcategories. Okay? So mubaba ta atong then create category. Okay? So mobalik ta dito sa ato ang itong i-back. I-wait lang po natin siya at siya po ay naglo-load. Grabe naman nga mga comments diri oy. Hello sa mga hello Ma'am Jewel from the One Central Elementary School, Sir Miguel. Okay, so mao na ni siya karon. So atong course and category management. So na-view na nato diri si Teacher Catriona. So na-appeal na siya dito sa ato ang list as a subcategory sa Macambol National High School. So ang pwede lang ma-add pud kay Ma'am Catriona Gray is ang ato ang manager, which is the ICT coordinator sa ato ang school. Okay? So in this case, ako ang gihimo og manager sa for the meantime sa amo ang ICT coordinator for me to add. Pero kani nga kuan is kang mamarni man ni. So si mamarni man ang kuan ato ang division ICT coordinator. Si ang Ray na sa tanang coordinator, ICT coordinator. Okay, so so if makita na nato tong mga names dito sa ato ang mga subcategories ni teacher, so it is very easy for the student na karon nga malocate kung kisa to lahang teacher o unsa tong naa sa sulod dito sa iyahang LMS or sa ato iyahang course nga naa dito unsa iyahang gibutang. Okay, for example,
o katong mga subcategories ng mga teachers. Okay. So I think that's all for the creating of categories as topic number 2. So once again, good afternoon everyone, and thank you so much teachers from Macambol National High School for supporting me. And Ma'am Marnie, thank you so much for the help. Sir, Okay, so okay. So sa panghitabo karon murag na ato nang na-realize no nga na ani nga mahitabo. So this is a very big help for us to anticipate na unsay mahitabo nato ani sa ato ang mga classes. So again teachers, good luck, and then thank you so much for watching. Good afternoon. Thank you po. Salamat Thank sa you. I'll show them muna ha, yung 28 mo na subcategory bago tayo ma-proceed to the next speaker. Nag-create po si Sir ng subcategory na si Teacher Catriona Gray. Loading pa po siya. So, this time, pwede na po makapag-create si Teacher Catriona Gray ng mga courses niya. Kailangan makapag natin itong the next topic. Then, secondary schools. So, maganda talagang yung idea ni Sir Miguel na mag-create ng shortcut po na papunta pa sa school ninyo talaga para mas madali pong i-navigate yung LMS na isang load lang po tayo, nandun na po tayo sa inyong school. So, hopefully ay magawa ng ating mga ICT coordinator na magkaroon ng shortcut po sa kanilang mga links para sa LMS, para mas madali i-navigate ng ating mga teachers. So, ito na po is the subcategories ni Macambol National High School. Yan po, meron na po silang subcategories ng lahat ng kanilang mga teachers. At ito po yung mga courses na created ng kanilang mga teachers. Actually, pwede mo siyang ilagay sa loob ng iyong subcategory itong mga courses. Let's try manage courses, tapos ipasok natin siya para so medyo mahina. Sige, later na lang, balikan natin to later ha. So, let's proceed to our next topic. Ganyan na pa din siya ready ba? So, let's proceed to because wala si Ma'am Pia, no? Kay wala na jud daw kaya ihang internet dito, wa na jud ni suko na jud yung internet. So, let's have our fifth topic, the hiding, sharing, and creative multiple course from Ma'am Cecile M. Masapa of Badas National High School. Remove ko muna to. Hi, Ma'am Cecile. Good afternoon. Wait lang. Hi, Ma'am. Hi, Ma'am. Work from home ka po today? Hi, Ma'am Cecile. Ma'am Cecile, good afternoon po.
So let's wait muna ha. Ma'am Cecil is having technical difficulty din po with our internet connectivity. Kanina pa kasi naghihintay si ma'am, kaya ayon. Nanload ang internet. Wait lang mo. Okay po, sige po. Take your time po, Ma'am Cecil. Ano ko na po, ipasok ko na po yung share screen niyo po. Medyo loading po ang connectivity ni Ma'am Cecil. Let's just wait. Oh, nawala po si Ma'am. Sige, balikan po natin si Ma'am later. Ma'am Pia? Hello po, Ma'am Pia. Good afternoon. Ma'am Pia? Okay na po ang signal nyo? Okay, so balikan po natin si Ma'am Pia at si Ma'am Cecil. Let's skip to topic number 7, the adding of activity or resource to the courses by Ma'am Jessa M. Francis Kete. Ko po ha. Share screen muna. Magandang araw. Ang ide-demo ko sa inyo ay kung paano mag-add ng activity or resources na label, file, at page sa nagawa nating courses sa LMS. Magsimula tayo sa label. Ipagpalagay natin na nasa course sections ka na ng iyong LMS. Gaya nito. I-click muna natin ang Turn Editing On para maka-add ng activity or resources. So, para sa week 1 na topic, just click Add an Activity or Resource. Then click Resources, then click Label. So, dito ka na maglalagay ng iyong label. Halimbawa, ang ilalagay kong label ay ang objectives ng aking lesson for this week. Then, click Common Module Settings. So, availability ng iyong label or file or page, mamimili ka lang kung Show on Course Page o Hide from Students. Then, Restrict Access kung maglalagay ka ng restriction. Activity Completion kung magre-require ka sa mga students na makomplete ang iyong activity or hindi. Date kung kailan mo gustong ma-access nila ang iyong file, grade kung magpapataw ka ng grade para sa iyong activity, user profile kung specific na tao lamang ang maka-access ng iyong file, then restriction set is combination ng tatlo. Then activity completion,
completion tracking is mamimili ka lang kung ano ang gagawin ng students kapag nagawa na nila ang activity. Kung i-indicate ba nila ang activity completion or can manually mark the activity as completed. Then expect completed on kung gusto mong maglagay ng date kung kailan dapat nila ito ma-complete. Then tags and competencies pwede nang hindi. Then save and return to course. Ayan na. Next is ang paglalagay ng file. So the same process, just click add an activity or resource. Then click resources, click file. So sa file, pwedeng PowerPoint. Okay, so i-change po natin yung na-play na recorded video ni Ma'am Jessa kasi iba po ang file, wala pong video na lumalabas. Wait lang po, Ma'am ha. Wala po siyang video. Ito. Magandang araw. Ang ide-demo ko sa inyo ay kung paano mag-add na activity or resources na label, file at page sa nagawa nating courses sa LMS. Magsimula tayo sa label. Ipagpalagay natin na nasa course sections ka na ng iyong LMS. Gaya nito. I-click muna natin ang Turn Editing On para maka-add ng activity or resources. So para sa week 1 na topic, just click Add an Activity or Resource. Then click Resources, then click Label. So dito ka na maglalagay ng iyong label. Halimbawa, ang ilalagay kong label ay ang objectives ng aking lesson for this week. Then click Common Module Settings. So availability ng iyong label or file or page, mamimili ka lang kung show on course page o hide from students. Then restrict access kung maglalagay ka ng restriction. Activity completion kung magre-require ka sa mga students na makomplete ang iyong activity or hindi. Date kung kailan mo gustong ma-access nila ang iyong file. Grade kung magpapataw ka ng grade para sa iyong activity. User profile kung specific na tao lamang ang maka-access ng iyong file. Then restriction set is combination ng tatlo. Then activity completion tracking is mamimili ka lang kung ano ang gagawin ng students kapag nagawa na nila ang activity. Kung i-indicate ba nila ang activity completion or can manually mark the activity as completed. Then expect completed on kung gusto mong maglagay ng date kung kailan dapat nila ito ma-complete. Then tags and competencies pwede nang hindi. Then save and return to course. Ayan na. Next is ang paglalagay ng file. So the same process, just click add an activity or resource. Then click resources, click file. So sa file, pwedeng PowerPoint, pwedeng video, pwede ring HTML. So huwag kalimutan lagyan ng name, pwedeng title ng iyong activity. Para sa aking name, ang ilagay ko is PowerPoint. Pwede ring maglagay ng description. Then dito ka na mag-a-attach ng file.
choose file, then upload this file. So, para mas madali, pwede ring i-drag mo na lang papunta dito ang file. Para sa appearance, since downloadable ang file mo, mamimili ka lang kung automatic ba nila itong mada-download, embed, force download, open, or in pop-up. Pwede ring i-show ang size, show type, show upload, or modify date ng iyong file. I-click mo lamang ito. Then, common module settings, restrict access, activity completion is gaya rin nung sa label. Then, save and display. Next is ang pag-a-add ng page. So, the same process, just click add an activity or resource, click resources, then click page. Para sa page, depende na din sa inyo kung ano ang ilalagay nyo dito. So, para sa akin, ang ilalagay kong halimbawa is activity. The same process lang, pwede kang maglagay ng description, then content ng iyong page. So, halimbawa, ito yung content ng aking activity. Then, appearance, common module settings, restrict access, activity completion is the same lang din nung sa file. Then, save and display. So, ayan, nakalagay na tayo ng label, file, at saka page. So, kung wala ka nang ilalagay, is iti-turn editing off mo na lang ito. Then, ayan na, tapos na ang paglalagay ng label, file, at page sa iyong course. Ayan na, maraming salamat po. Sana may napulot kayo. Okay, thank you po, Ma'am Jessa. Ayan po. Na-record na lang po ni Ma'am Jessa para po iwas internet problem. So, let's get back to Ma'am Cecile. Okay, good afternoon, ma'am. Good afternoon, everyone. Hi. Good afternoon po. Hi. Hello. Hi. So let's start. Are we going to start now already, ma'am? Okay, let's start. Yes, I am here to show to you what I have learned from the discussion this morning. I will show to you the process on how to hide a course, share a course, and create multiple courses. So let's start with hiding a course. Of course, you can't hide a course without creating one. Okay, let's go to hide the course, manage courses. By the way, you have to hide a course if you're not still done working the course, and if you don't want to see your course by your students or your principal. Okay, so manage courses. Yes, let's go to manage courses. Then after, hintay lang tayo. Yes. You can see that there is an eye icon. So you have to choose what course do you want to hide.
So my eye icon dyan, you can click it and it's already hidden. But there is another way. You can just click the setting. Then course visibility. Choose hide instead of show and save and return. That's how you hide a course. Again, go to manage courses, then click if there is an eye icon, you can click it, or just go to settings and change the course visibility from show to hide. Let's move on to sharing of course. So in sharing of course, you have to choose what course you want to be shared with. So let's say Jacinto Filipino 9. So access, click access. Then choose, go to participants. Let's go to participants. And after, click enrolled users. Here it is, enrolled users. Then you can now search, whom do you want your course to be shared with? Let's say our co-teacher here, Ma'am Kathleen. I will search her name, Kathleen Visitation. Wait. Visitation here. And the assigned role is teacher. Then after, click enroll users. Here it is. You have to share, example kasi, there are times that you both teachers have the same subject in the same grade level. So you have to share the course with your co-teacher. So she or he can have an access. Another thing, you can share, enroll users again, you can share it with your school head. So let's search. Our school head is Sir Masiste S. Lopez. So let's search Masiste Lopez here. Then assign role is non-editing teacher, enroll users. Here it is for non-editing teacher. You can share it to your school head for him or her to monitor your progress or development. That's how you share a course. Okay, now let's proceed for the last one, creating multiple course. Creating multiple course. You have to create multiple course for you to not go or to do the process all over again. So you have to create multiple course. In creating a multiple course, you have to add a new course. Okay, let's add a new course. Then, okay, course full name or school ID name, number rather, 325, wait, 325104. Baltazar, the section, Baltazar. Then Filipino 9. Filipino 9. For short name, 325104. Baltazar, Phil 9. Then choose files. So upload a file, choose file. Wait. DepEd logo. Upload this file. Then save and return. After making a new course or adding a new course, let's wait a minute, copying my minute. Okay. Let's wait. Patience of virtue, right?
Okay. Save and return. After adding, wait, oh, here it is. Let's wait. Kadali lang jud. Hapit na siya. Tuyok-tuyok na siya. Okay. After adding, di lang jud ha. Last na ni jud siya. Let's wait. Ano man yun? Oh, here. Wait. Last ano na lang yun? Topic. Wait. Wala internet. Ganito na lang. After adding a new course, okay, let's say it is already added. It's already added. You can choose that added course. Okay, choose that added course. Then let's, example, click the added course. Let's say 325100 for Jacinto. Then here you can see there is a setting, an icon setting here. Then go to import. Then choose what course do you want to import. Oh, let's say Filipino Mabini 9. Then continue. Click continue. Move to the next. Click next. Then click next. Again, let's click next. Right? Then perform import. Yes. So there is an error reading from database, but that's how that is the process of creating a multiple course. So that's it. Yes. Okay. By the way, I am Cecil Masato from Badas National High School. Okay, ma'am. Thank you, Ma'am Cecile, for And that. Can I just say some? Can I just extend my gratitude to our school ICT coordinators, Sir Miguel Panugan, Sir Leandro Umpad, and also to Ma'am Ruby Jane Vivero, and also to our very supportive school head, Sir Masista S. Lopez, and the Badas National High School faculty and staff. And of course to you, ma'am, thank you so much for the help and understanding. Okay, thank you, Ayo, ma'am. Salamat kayo, and you're always Salamat kayo, welcome. ma'am. Salamat kayo sa inyo din sa Badas National High School because I know you are very participative in our rollout of the learning management system. Thank you kayo, ma'am. Yes, ma'am. Salamat. Okay, thank you so much. Okay, so salamat kayo, Ma'am Cecile, for that wonderful discussion on how to hide, how to share, and how to create multiple cores. So, virtual clap naman para kay Ma'am Cecile dyan. Okay, so,
siguro we'll have a, 5 to 10 minutes break para pagbalik natin, we'll continue our return demo para makaginhawa sa ang sunod na mga presenter, ha? Okay, so I'll play muna a video. Anyway, congrats pala sa lahat ng nakapresent na, no? Very well presented, very detailed po. So, na-realize na ako na naminaw jud ay sila. Diba, no? Naminaw jud ay mo sa akong mga pangyaw-yaw. Because lisod kaayo mag-conduct og webinar na inani siya, hands-on ang imong kinahanglan itudlo, na, di ba, during a face-to-face, mag-isod gani na i-impart ang knowledge on hands-on activities such as like this. Pero because of your return demo, na-realize na ako na still effective din hapon ni siya na way to share the knowledge in hands-on activity like this sa learning information system. So let's take 5 to 10 minute break muna, and we will be back after the short break. Sasamahan kita kahit isang eroplano ang agwat nating dalawa. Dahil kung nakakapagsalita lamang ang paliparan, ikukwento niya kung ilang beses akong lumingon pabalik sa'yo nung araw na ako'y lumisan. Papalubog ang araw noon at dahan-dahan lumulubog din ang puso ko sa kalungkutan. Ayaw sana kitang iwan, gusto kitang samahan sa mga umagang nagmamadali ka papasok sa eskwela. Gusto kitang damayan sa mga gabing nahihirapan ka sa matematika. Gusto kitang yakapin sa tuwing gusto mo nang sumuko dahil akala mo'y wala kang talento sa pagpinta. Ngunit anak, gusto kong ipaalam sa'yo na ikaw ang nagpinta ng buhay ko. Nang dumating ka, naging makulay ang mundo ko. Ang dating mga baluktot na linya ay naging tuwid. Ang dating madilim na larawan ay nabigyan ng liwanag. Kaya anak, gusto pa rin kitang samahan sa bawat mong karanasan, sa mga tagumpay at kabiguan. Sasamahan kita hanggang marating mo ang mga ulap, hanggang maabot mo ang iyong mga pangarap. Hello, Ma? Hello, anak. Sorry, kakatapos lang ng trabaho ni Mama. Okay lang po, Ma. Kakatapos lang din naman po namin maglaro. Mukhang nandyan ka ulit sa paborito mong lugar, ah. O sige, ready ka na ba? Punta ka na sa DepEd Commons. Math tayo ngayon, ha? Saan na nga ulit tayo na ito kahapon? Sa problem solving na, di ba? Anak, sasamahan kita. Kahit isang eroplano ang agwat nating dalawa. So we could administer online examination by introducing to our teachers and our learners yung tinatawag namin ngayong DepEd Commons. No? We have a DepEd Commons where lessons for the remaining quarter, itong last 2 weeks, ay ma-access ng mga bata at saka mga teacher. Magkakaroon din sila ng review for the 4th quarter, and then they can also take the examination online. If
the students are not satisfied on the transmutation formula that the teacher be undertaking. Ang Digital Rise Program ay nakadisenyo upang kamusayin ang kakayahang pagtuturo ng mga pampublikong guro. Sa Digital Rise ay sisiguraduhin magiging accessible ang pagtuturo at pag-aaral sa anumang bahagi ng Pilipinas. Learning will take place anytime and anywhere dahil sa direksyon ni Secretary Leonor Magtolis-Briones ay sinimula ng Office of the Undersecretary for Administration ang DepEd Commons. Napaaga ang pag-launch ng DepEd Commons dahil sa hindi inaasaang pandemya. Kailangan magpatuloy ang pag-aaral kaya kinailangan ng Office of the Undersecretary for Administration na ilunsad ng mas maaga sa plano ang DepEd Commons. The DepEd Commons is a work in progress. The ICTS Educational Technology Unit is the new office established to create and handle the emerging technologies and blend curriculum and instruction with ICT. The DepEd Commons is designed to give access to online review materials and OERs during class suspension and other circumstances where the DepEd Commons is open and targets the inclusive education as it is for K-12 learners for both public and private schools. It is also open for deaf and blind learners due to its accessibility features, for alternative learning system, and for the professional development of teachers. Simula ng public launch nito noong March 19 ay umabot na sa mahigit 7 milyon ang DepEd Commons users. And the second approach is now very popular, Mr. President. This is the online learning platform, and we in DepEd, we have what we describe as DepEd Commons. Right now, we already have over 7 million subscribers, wherein lessons, homework, quizzes, tips to learners and to teachers are all in the DepEd Commons and are accessible even to the parents. So we have instances, Mr. President, of parents who are abroad and who are monitoring what is happening to their children. They also go to the DepEd Commons and check on how the children are. Para magkaroon ng free access sa paggamit ng DepEd Commons, nakipag-ugnayan si Yusik Aling Pascua sa Globe at Smart para mas maging accessible para sa lahat ang platform. Ito ay alinsunod sa apela ni Secretary Leonor Magtolis-Briones sa NTC at DICT na suportahan ang mga mag-aaral at guro sa panahon ng quarantine. The DepEd Commons is an online platform now that we have launched during the ECQ. At the moment, it is a repository of all open educational resources coming from teachers of DepEd. It is a work in progress, and we intend to collate all available materials so that we can enrich the platform and we can make available these materials to all learners and to all teachers. Para makalagin sa DepEd Commons, kailangan pumunta sa commons.deped.gov.ph. Gawin ang mga sumusunod. Una, piliin kung ikaw ay nasa public o private school. Pangalawa, i-type ang school name o ang school ID. Pangatlo, piliin kung ikaw ay student o teacher. Pang-apat, i-type ang pangalan at email address. Optional para sa mga mag-aaral ang paglalagay ng email address. Samantala, para sa mga magulang na tinuturing facilitator ay maaaring mag-login bilang teacher. Panglima, i-click ang Save button. Magaling! Nasa loob ka na ng ating DepEd Commons. Kapag ikaw ay nakalogin, makikita mo sa kaliwang bahagi ang mga menu. Sa Spotlight, makikita ang mga featured learning materials mula sa mga stakeholders at partners ng DepEd. Ito ay naglalaman ng paksa tulad ng cyber safety, DOST courseware, Oplan Kalusugan, DRRM, storybooks, at math blog lessons. Ang DepEd Commons ay saklaw din ng ating ALS learners, kaya makikita dito na maaaring i-download ang mga modules na naglalaman ng interactive formats upang mas maging kaigaya ang pag-aaral at makuha ang interes ng mga ALS learners.
sa mga susunod na araw ay madadagdagan ang mga kagamitan dito bilang paghahanda sa pasukan. Ang Learning Management System o LMS ay isang software application na ginagamit sa maraming paaralan sa mundo, lalo na sa kolehiyo at malalaking pamantasan. Kapangunguna ng ICTS Educational Technology Unit, ang DepEd LMS ay nabuo upang maging suportang kagamitan sa DepEd Commons. Ang DepEd Learning Management System ay para sa lahat. Ito ay gagamitin ng mga guro upang makalikha ng isang maayos na structured ng pagkakasunod-sunod ng mga aralin. Tayo ay may humigit kumulang sa 400,000 teachers na may kaalaman sa paggamit ng DepEd Learning Management System o LMS. Patuloy pa din ang training na ginagawa sa pamamagitan ng webinar sessions. Narito ang iba't ibang katangian ng DepEd Learning Management System na siyang bahagi ng programang Digital Rise ng kasalukuyang administrasyon. Inclusive education, mayroon itong accessibility features for the blind and deaf learners, interactive assessment na kagaya ng PISA, upang maihanda ang mga mag-aaral sa ganitong klase ng teknolohiya sa pandaigdigang pagsusulit, multimedia compatible, mayroon itong kakayahan na mag-attach ng audio, video, at maging mga larawan. Automatic checking and grading system. Hindi na kailangang mag-check ng guro sapagkat ang system mismo ang mag-check. Compatible sa lahat ng mga devices, maging ito ay smartphones, tablet, laptop, desktop, computer. Naranasan ko ng maiwan. Hindi ko na mabilang kung ilang beses akong nakiusap hanggang sa maubang pangungusap. Naisip ko na ring sumuko dahil sa sunod-sunod na bagyo. Parang walang katapusan itong kalbaryo. Saan nga ba ako patungo? Saan ba ang dulo nito? Sa paglalakbay, muntik na akong huminto. Pero sinalubong mo ko. Bumungad sa akin yung mga mata mong gustong matuto. Ang mga kamay mong sabik sumulat. Ang mga labi mong nais bumigkas na mga salitang nakakapawi ng pagod. Tinatalo mo itong lungkot at takot. Binibigyan mo ng sagot ang mga katanungan sa aking puso. Masampat, abi-abi, mga anak. Masampat pala, abi-abi ka mo. Nasa dami ng alinlangan ko't tanong sa mundo, ito ang nag-iisang sigurado. Mahal ko ang pagtuturo. Ito ang nagbibigay buhay sa aking pagkatao. At ang mga pangarap nila, ang aking ligaya. Minsan na rin akong naiwan. Kaya't sisikapin kong hindi mo ito maranasan. Okay, so we're done with our 10 minutes, actually 12 minutes po yung video, 12-minute break. Okay, so our next presenter in behalf po of Ma'am Teresita Hityu of Shanghai Elementary School, we will have Ma'am
Rezil Grace Rama, the ICT coordinator po of Shanghai Elementary School. Hi, ma'am. Good afternoon. Good afternoon, ma'am. Yes, ma'am. You can start na po, ma'am. Share screen na lang po kayo, ma'am. Okay. Ikaw mag-shares. Okay. I will be the one to share screen. Yes, ma'am. Ikaw, ma'am. Okay. Pwede ka sa Chrome tab, ma'am, or all your screen. Pwede pa sa Chrome tab. Share screen tapos Chrome tab. Chrome tab. Okay. Then, StreamYard, ma'am. Share. Then share po. Okay. Na-share na, ma'am? Wala po, ma'am. Ato ka sa share screen, ma'am. Tapos, click share screen na button. Tapos, Chrome tab. Tapos, pili atong imong LMS, ma'am, na tab. Yes, ma'am. Chrome tab. Tapos, LMS na tab. Pangita atong LMS, ma'am. Naman ay mga makita nimo ng mga... DepEd LMS. Kana, ma'am. Okay na, ma'am. Okay na, ma'am. Okay. Start na po. Na-share na po, ma'am? Yes, ma'am. Naana, ma'am. Na-share na po. Makita na po nila. Okay. Sige po. You can start na po. Okay. So, good afternoon, everyone. Okay. Okay, so... Okay. Okay, so good afternoon, everyone. So, in behalf of Ma'am Teresita Hityo, okay, so, nag-choose siya og phone a friend. Okay, so, okay. Okay, so... Okay, so let's start. Okay, so... Expected na nga... Okay, so expected na nga naka-create na ta og account. Unya, nanay tay courses. Siyempre, dili ta ka-add og activities kung wala tay courses nga nahimo. Okay, so nindiretso na ko sa Shanghai Elementary School with akong pangalan. Then, diretso na ko sa akong nahimo nga course nga Math 5. Okay, so here it is. Mao ni akong mga courses nga nahimo. So, dirita sa akong gihimo na week 1, Math 5. Okay, so mupasok ta din ni Okay, so as you can see, makita na ninyo ang akong nahimo nga course. Okay. So as you can see, naka-upload na ko og mga modules from module 1, module 2, module 3, and module 4. Okay, so naka-start na kog himo og quiz pero for the sake of kaning kuan, for the sake of this webinar, so maghimo ko og lain. So dirita sa week 2. Okay, so dirita sa week 2 maghimo og bag-o nga course. So moad from kani nga atong makita sa screen, mo click ta og add activity or resource. So kay quiz man ang ato ang himuon nga atong i-create, ang task is dirita sa activities which is quiz.
Okay, so adding a new quiz to week 2. Atong butangan og pangalan ang atong quiz. So akong i-choose nga ang pangalan sa akong quiz is quiz number 1 lang gihapon for the week 2. Okay, so dili na lang ko maghatag og description. Okay. Okay, so timing kung gusto nato maghatag ta og kanus-a nato ipa-answer ang atong quiz o kanus-a pod nato ipahuman sa ilaha ang ato ang quiz. So para ma-edit ninyo ang nakasulat diri sa timing, ato lang i-click ning enable. Okay, so ang date o kanus-a nato ipatrabaho ang ato ang activity nga ipahimo. So naata diri ay August 12 ang sample. Pero since week 2, so unsa man tong mga date atong kuan para sa week 2 nato, testing lang nato. So ang ato daong date na ibutang is let's say 7 September because second week siya. Okay, so kanus ataman i-enable pod nato siya kung kanus ataman gusto nato nga humanon nila ang ilahang quiz. So gusto nato mahuman siya same day lang gihapon. Okay. So same day lang gihapon niya humanon ang iyang quiz. So 7 lang gihapon ang atong ibutang. Pero depende lang sa inyo kung saan ninyo gusto nga mahuman nila ang inyong quiz. Okay. So kung gusto ninyo kung gusto ninyo mag-set og time limit kung pila ka oras or pila ka minuto nila humanon ang ilahang quiz, i-enable lang nato ning time limit. Pero pag wala mo'y time limit na ihatag, pwede ra po dili ninyo butangan. Okay. So, kaning mga uban diri, pwede na nato ni sila kanang dili pang usabon, no? Pag mahuman na nato ni tanan dinhi, save lang ta. Save and return to course. Okay, so as you can see, makita na nato dinhi sa atong week 2 na natay quiz nga nahimo. Okay, so pag nanatay quiz nga nahimo diha, i-edit nato siya kay butangan nato siya og entry. Okay, butangan nato, diha nato ipasok ang atong mga questions para sa ato ang quiz. Okay, so from here, atong i-click ang edit quiz. Okay, so there is a edit quiz. Nato sa interface sa quiz 1, no? So mag-add ta og questions. Okay, so add a question. You just click add a question. Okay, so from here, mamili ta kung unsang klase nga question ang atong himuon. Nata multiple choice, true or false, natay matching type, short answer, numerical, so daghan kay na siya. So mo testing lang man ta. Okay, so ang akong himuon is true or false. So click lang nato true or false. Then click add. Okay, so nanatay nahimo nag-add na tano. So ibutang nato ang atong question name. Okay, so pwede ang atong ibutang Q1, so meaning question number 1. So unsa man ang atong question number 1? Okay, so since week 2 man ta, ang akong lesson sa week 2 is divisibility of 5 and 10. Okay. So, pwede ang atong question kaya ang atong gipili is true or false man, no? So mag-ask ta ko, for example,
Ang among school ID 129420 is divisible by 5. Okay, so muna atong question number 1. So 129420 is divisible by 5. Okay, so they will answer true or false. So the correct answer is 129420 is divisible by 5. So it means the answer is true. So you will select here true. Okay, so true man ang correct answer. So ibutan nato da sa correct answer is true. Then feedback for the response. So kung true ang response sa estudyante, imong ibutang correct. Kay siyempre tama man ang iyang answer. Okay, so correct mo na siyang feedback. Pero pag false ang iyang gibutang, so ang imong i-answer imong ibutang na feedback is wrong. Wrong. The correct answer is wrong. The correct answer is true. Okay. So after that, okay, so naka-set sa ato dito nga kaisa lang siya mag-try. Okay, so pwede na naton siya dili hilabtan pag save na lang nato ang atong trabaho. Okay, so i-save nato para mabutang dito ang atong okay. Okay, save changes. Okay, so as you can see, naana ang ato ang first question. Question number 1, 129420 is divisible by 5. Okay, so if you will add another question, you just click add. Okay, so click a new question if you're going to add another question. If you have ready-made question already in your LMS, you can click from the question bank. But since I have not made any question yet, I have no question bank yet, so I will proceed with a new question. Okay, so the same thing, what kind of question ang imong himuon? So, pwede ta mamili multiple choice, matching type, depende na sa inyo ha. Okay, so kamo na lang magpili kung unsang klase ang questions nga inyong himuon. Okay, so pagkahuman ninyo himo, inyo ang i-save. Okay, so para ma-save ang imuhang trabaho. Okay, so thank you very much, teachers. I hope nga namoy nakatunan bisag gamay sa ako ang gi-present sa inyo ha. How to create a quiz in the course. Okay. Thank you very much. Thank you so much, ma'am, for your presentation. Partida pa rin na siya ha, kay karon na naka-decide si ma'am na karon mag-present na lang din siya. Giina din konta, so partida pa rin na siya. Thank you kaayo, Ma'am Rizal. And thank you kaayo na sa inyo sa Shanghai Elementary School. Salamat kaayo, ma'am. Yes, ma'am. Thank you, Ma'am Marn. Sorry. Okay, thank you, ma'am. Okay, thank you, Ma'am Rizal, for that presentation, no? Okay, so let's continue with our next presenter.
Okay, so our next presenter is Ma'am Jules Ann Cablinda of the Wigan National High School. Good day, everyone. Today, I am tasked to show you how to enroll a student in a course. First, we need to log in to our LMS account using our DepEd email. Then once you're in your profile, you click on the courses. Then after that, you can now see the list of the courses that you made. Then once you're in your profile, And then you choose a particular course as to where you want to enroll a student. So for today, I am picking Araling Panlipunan 10. Then I will click on that, and then I can see here my plan for this course. Then in order for me to enroll a student, I need to click on participants. After clicking participants, I will be directed to this page. I can now see enroll users button. You can actually see two, but you can just choose any. So click enroll users, and then you can see enrollment options box. Then search in the box the name of the student you want to enroll. So let's assume that the students are already enrolled in the LMS. So for demonstration purposes, I'm going to choose the name Rodelyn Fuentes. Okay. And then I'm going to assign her role as a student in this course. And then you can also click show more if you want to put a time frame of the course, but in my case, I will just leave it as unlimited. You can also see here, starting from day to day. Okay, you can now click on enroll users. And after that, wala, from ko, Fuentes, Friday. and her role as student. Sige, ma'am. In case you made a mistake in enrolling a name of a student, you can just simply click this one, unenroll. Click unenroll, and then the name will be deleted. So that's how you do it. That's how you enroll a student in a course. So thank you so much for watching. Have a good day, everyone. Okay, so that's the presentation ni Ma'am Jules Ann Cablinda. Actually, Ma'am Jessa Francisquete and Ma'am Jules Ann just sent to us the recording of their presentation. So, thank you kaayo Ma'am Jessa and Ma'am Jules Ann for that wonderful presentation sa inyong mga topics. Okay. So, naapa ba tayo presenter na nabilin? Wait lang ha. I'll share the screen. Ma'am Mel ba of Tagbinunga? And Ma'am Tinong, si Ma'am Tinong daw kasi is na-stroke. So, hindi ko man alam kahapon pag pag bunot ng name. So, hindi po pwede si Ma'am. So, I think done na tayo sa mga available na mga nag-present. So, thank you kaayo sa tanan na mga nag-present, no? Nalipay kaayo ko kay based on the presentation na naminaw jud mo sa akong mga pangyaw-yaw, no? Actually, there are a lot pa of resources activity that can be such as ito po. This is h5p.org. So, si h5p.org is pwede po nating i-insert sa ating LMS ang mga magagawa niyang mga activities such as po nito. Try natin na. For example, drag the words. Tapos, use. So, tingnan natin ng example ng drag the words. So, ito po.
What are the colors of these berries when they are ripe? Blueberries are blueberries. So blue siguro na? Okay, just drag blue. Strawberries are, of course, red. And cloudberries are orange. So yan po, check. So easily po, magagawa po natin siya sa H5P. But because po of hindi na po natin kaya siyang i-discuss lahat today. So, kasi kagabi ko lang din siya nakita na site. May isang video si Sir Mark na in-introduce niya yung H5P. Kaya nakita ko kagabi habang nagsascan ako ng mga videos niya. So, I'll study H5P because bago ko lang din siya nakita. And then, I'll create na lang po tutorial on how we are able to insert H5P activities such as this one, the drag, ano bang tawag dito? Drag the words na activity of how this, for example, itong sample na activity na ito ay ma-insert po sa ating mga courses sa LMS. So, yun po. At tapos i-upload ko na lang po yung video tutorial para po masundan po ninyo, ma-update po ninyo ang laman ng ating mga courses. Kasi mas, syempre, di ba, mas magiging, makaka-capture natin ang attention ng ating mga student kung meron tayong iba't ibang activities na ilalagay sa ating, courses. For example, ito, hindi ko pa rin nakita ang ibang mga activities. Let's try to open example. So this is image hotspot. So example, so anong gagawin? So yung gagawin niya is video and text. Ano ang gagawin dito? Loading pa din siya. Loading pa siya. Kasi let's try another activity. So, I will create a video tutorial on this one para makita ninyo siya kung saan na to siya pag-insert. Because I still need to study also how it works. So, marami siyang options dito. Tingnan natin sa example files. So, if you also have time, you can open h5p.org for you to explore on the different activities. I think ito, medyo mahina ata ang internet natin kaya hindi siya naglo-load. Video and text. Paano ba to? Okay. So, meron siyang parang interactive na capability. So, blackberries are very low in calories and carbohydrates. Contains no fat and are still rich in vitamin C, fiber. Okay, so pag click yung picture, may lumalabas na mga information. So this is maganda siya na insert sa ating mga courses. So meron ding video. Nag-insert siya ng video. How to grow and harvest strawberry plants. So, yun. Maganda siya. Then, try natin itong text and image. So, let's try. Okay, so para siyang map. So, we can create a map and then pag i-click natin ang plus na icon, makikita natin ang lugar and description of that. So, I think this will be useful in, subject? Aralin panlipunan. Tama ba ko? Okay, so nandito, there are a lot of types of activities, resources na pwede na to magamit. So, pwede punta arithmetic quiz, find the words, flashcards, iframe embedder, image pairing. Let's try image pairing. So all of this, tanan na naa diri sa H5P can be embedded to
So let's try pair. Saan man ni? Okay. I-drag lang. Okay. Yon, i-drag. I-drag lang pala. Pero kasi hindi ko kabalo mo answer. Tama ba niya akong answer? So this one. This is, parang ito. Is one. Tama ba? Let's check. Mali. Baliktad. Dapat ito din sa pita. Sorry. Okay, so yon. This is an example of another activity called image pairing, which will be very, helpful na atong ma-insert sa atuang H5P. Don't worry, tomorrow, if naka-record na ko with the video tutorial on how we're able to insert this amazing mga activities para makatabang o capture sa attention sa atong mga learners, I will post it tomorrow. So daghan pa kayo siya diri og mga games and activities na pwede nato i-insert po. That is h5p.org. Gawa lang po kayo ng account. Okay? So, naabay mga mga questions, clarifications. So, katong HP5, so nindot kayo siya, no? Nadaghan kayo siya activity na pwede nato mahimo. So, I will upload a tutorial for that on how we will insert all those activities sa atong LMS para mas ganahan atong mga students na mag-open sa atuang LMS, sa atong mga courses. Okay? So, if wala na yung mga questions, please post a comment, number 1, if wala na yung mga questions. So, we could end our last session, final session of our learning management system. I know na there are a lot of struggles, diba? Siyempre sa atong internet connectivity, labi na sa atong internet connectivity, no? Na sa mga nag-present. And for our presenters pala, sa mga nag-present, I will be giving a separate certificate for those who presented during our return demo sa LMS. So I'll asikasuhin ako ang mga certificate. Next week po, we will send it to you electronically. Thank you, Ma'am Russell, Grace. So wala na pong questions yung iba, yung mga other viewers po natin. Congrats po sa lahat ng mga nag-present. Very well presented po from presenter number 1 until the last presenter po. Very good po. So talagang alam ko ngayon na talagang may nakuha na skill on the LMS. And I hope, and I pray na sana gamitin nyo, especially during this pandemic na di ta pwede makalabas, di ta pwede bawal lumabas because merong virus. So if your school will be implementing LMS, di lang mo makatipid og bond paper, di ba? It will be much easier for the teacher na i-monitor ilang students, the progress of the student, dili na mag-check si teacher isa-isa sa mga modules na imong ipahatag niya, kwaon na pud balik, di ba? So if naka-LMS ka is si LMS na mo check sa imong mga quizzes. Makita nimo didto if nagbasa jud imuhang estudyante sa imuhang gi-post na mga courses. Nagbasa ba sila sa imuhang mga activities or resources or module or any resources na imong i-upload because makita nimo ilahang progress. Makita nimo if pila ilahang mga scores. So tanan. So very very beneficial if you will use LMS. Ang isa sa pinaka-concrete na benefit is makatipid ka og bond paper. 'Di ba? A lot of my mga teachers na FB friends na ako, ilahang mostly gina-post are, 'di ba? We have a trending post on bond paper mo module ko. So, 'di ba? If ang atong problema is the supply of the bond paper, if all schools or if
majority of the schools in the schools division of the city of Mati will implement the learning management system. Mukales, wala na problema kung sa band paper si ma'am o si sir. Because everything will be uploaded and it will be saved. Dili kay karon imuha siyang i-upload, dili mo siya magamit next year. It will be used the following year. Pwede na nimo mas madungagan pa nimo imuhang mga resources na gibutang, mas mapanindot pa nimo imong course to be used for the following school year. So si ma'am, mas nagkadugay ang iyang course karon sa LMS, mas munindot siya kay mas madungagan niya og daghan pa na resources. Sige ingon pa nila sa sugod ra jud na lisod. Unsaon na to pagsugod. Pero pag masugda na gani, munindot na siya because na dito tanan. The LMS is also capable of data banking, question bank. So kung naka mga previous na mga questions sa kanilang mga subjects, pwede mo siya magamit pa for the following years or pwede mo siya i-shuffle para sa next nimo na quiz or exam is dili na siya pareho sa previous na exam. So yun po. So hopefully you will use our learning management system. And thank you so much for all na nag-participate from the school heads, our school ICT coordinators, all of our teachers, especially our presenters today, na naningkamot yun no, na makapresent, although na ay naadjud tay problema on the internet. So naningkamot ang mga presenter na ma-present yun ang ilang topic, na mga nag-record daan, tapos sila possible ang internet problems ing anak. Thank you jud kaayo sa inyong participation tanan, and hopefully gamiton nato sa learning management system implemented by our DepEd Central Office po. Thank you po, and if wala na questions, so we're going to end. By the way po, our attendance link is posted po nasa baba. tinyurl.com/LMS attendance day 2 p.m. Make sure po na you have all the complete attendance po tayo from day 1 p.m. session, day 2 a.m. session, and day 2 p.m. session to qualify to receive our certificate po. Dapat po lahat ay meron po. Present kayo sa lahat ng session po. Okay, so I think wala na po kayong questions, wala na pong clarification. So if you have any technical questions, you can just message me on my messenger. Okay, so thank you so much, everyone, and have a nice day. Thank you. Sasamahan kita kahit isang eroplano ang agwat nating dalawa. Dahil kung nakakapagsalita lamang ang palaran, Thank you, Ma'am ikukwento na kung Edeline. ilang beses akong lumingon, pabalik Thank you, sa iyo ng Ma'am. araw na ako'y lumisan. Papalubog ang araw noon, at dahan-dahan, lumulubog Thank din you, ang Sir puso ko sa Edison. kalikutan. Salamat sa inyo. Ayaw sana kitang iwan. Thank you, Ma'am Gusto Eileen. kitang samahan Salamat sa inyo diya sa sa mga Magong. umagang nagmamadali ka papasok sa eskwela. Thank you, Ma'am Gusto Rizel. kitang damayan sa mga gabing Congrats sa iyong nahihirapan ka sa presentation. matematika. Gusto kitang yakapin sa tuwing gusto mo nang sumuko dahil akala mo'y wala kang talento sa pagpinta. Ngunit anak, gusto kong ipaalam sa iyo na ikaw ang nagpinta ng buhay ko. Nang dumating ka, naging makulay ang mundo ko.
Ang dating mga baluktot na linya ay naging tuwid. Ang dating madilim na larawan ay nabigyan ng liwanag. Kaya anak, gusto pa rin kitang samahan sa bawat mong karanasan. Sa mga Thank you tagumpay din, at Sir katagpuan. Arnold, of the One National Sasamahan High kita hanggang marating School. mo ang mga ulap. Hanggang maabot mo ang iyong mga pangarap. Thank you, Ma'am Jewel. Salamat sa inyo diha sa The One. Hello, ma? Hello, anak. Sorry, kakatapos lang ng trabaho ni Mama. Okay lang po, ma. Kakatapos lang din naman po namin maglaro. Mukhang nasan ka ulit sa paborito mong lugar, ah. O sige, ready ka na ba? Punta ka na sa DepEd Commons. Math tayo ngayon, ha? Saan na nga ulit tayo na ito kahapon? Sa problem solving na, di ba? Anak, sasamahan kita. Kahit isang eroplano ang agwat nating dalawa. So we could administer Salamat, Ma'am online Ai. examination Be safe by kayo sa introducing daan. to our teachers and our learners yung tinatawag namin ngayong DepEd Commons. No? We have a DepEd Commons where lessons Marisa, for the thank you remaining kayo. quarter and the last 2 weeks ay ma-access ng mga bata at saka mga teacher. Magkakaroon din sila ng review for the fourth quarter and then they can also take the examination online. If Ma'am Aisa, these thank students you. are not satisfied on the transmutation formula that the teacher be undertaking. Ang Digital Rise Program ay nakadisenyo upang pagbusayin ang kakayahang pagtuturo ng mga pampublikong guro. Sa Digital Rise ay sisiguraduhin magiging accessible ang pagtuturo at pag-aaral sa anumang bahagi ng Pilipinas. Thank you, Learning Ma'am. will take place Ma'am Elona anytime and Palmones, anywhere thank you po. dahil sa direksyon ni Keep Secretary safe po kayo Leonor dyan. Magpolis Briones ay sinimulan ng Office of the Undersecretary for Administration ang DepEd Commons. Napaaga ang pag-launch ng DepEd Commons dahil sa hindi inaasaang pandemya. Kailangan magpatuloy ang pag-aaral kaya kinailangan ng Office of the Undersecretary for Administration Thank na you, ilusad ng mas everyone. maaga sa plano ang DepEd Commons. The DepEd Commons is a work in progress. The ICTS Educational Technology Unit is the new office established to create and handle the emerging technologies and blend curriculum and instruction with ICT. Thank The you, DepEd Ma'am Commons is Linda. designed Salamat to give kayo. access to online review materials and OERs during class suspension and other circumstances where the DepEd Commons is open and targets the inclusive education as it is for K-12 learners for both public and private schools. It is also open for deaf and blind learners due to its accessibility features, for alternative learning system, and for the professional development of teachers. Simula ng public launch nito noong March 19 ay umabot na sa mahigit 7 milyon ang DepEd Thank you, Commons Ma'am users. Rosalie. And the second approach is now very popular, Mr. President. This is the online Ellen, learning thank you. platform. And we in DepEd, we have what we describe as DepEd Commons. Right now, we already have over 7 million subscribers, wherein lessons, homework, quizzes, tips to learners and to teachers are all in the DepEd Commons and are accessible even to the parents. So we have instances, Mr. President, of parents who are abroad and who are monitoring what is happening to their children. They also go to the DepEd Commons and check on how the children are. Para magkaroon ng free access sa paggamit ng DepEd Commons, nakipag-ugnayan si Yusek Aling Pasqua sa Globe at Smart para mas maging accessible para sa lahat ang platform. Ito ay alinsunod sa apila ni Secretary Leonor Magpolis Briones sa NTC at DICT na suportahan ang mga mag-aaral at guro sa panahon ng quarantine. The DepEd Commons is an online platform now that we have launched during the ECQ. At the moment, it is a repository of all open educational resources coming from teachers of DepEd. It is a work in progress.
And we intend to collate all available material so that we can enrich the platform and we can make available these materials to all learners and to all teachers. Para makalagin sa DepEd Commons, kailangan pumunta sa commons.deped.gov.ph. Gawin ang mga sumusunod. Una, piliin kung ikaw ay nasa public o private school. Pangalawa, i-type ang school name o ang school ID. Pangatlo, piliin kung ikaw ay student o teacher. Pang-apat, i-type ang pangalan at email address. Optional para sa mga mag-aaral ang paglalagay ng email address. Samantala, para sa mga magulang na tinuturing facilitator ay maaaring mag-login bilang teacher. Pang-lima, i-click ang Save button. Magaling! Nasa loob ka na ng ating DepEd Commons. Kapag ikaw ay nakalogin, makikita mo sa kaliwang bahagi ang mga menu. Sa Spotlight, makikita ang mga featured learning materials mula sa mga stakeholders at partners ng DepEd. Ito ay naglalaman ng paksa tulad ng cyber safety, DOST courseware, Oplan Kalusugan, DRRM, storybooks, at mock blog lessons. Ang DepEd Commons ay saklaw din ng ating ALS learners. Kaya makikita dito na maaaring i-download ang mga modules na naglalaman ng interactive formats upang mas maging kaigaya-gaya ang pag-aaral at makuha ang interes ng mga ALS learners. Sa mga susunod na araw ay madadagdagan ang mga kagamitan dito bilang paghahanda sa pasukan. Ang Learning Management System o LMS ay isang software application na ginagamit sa maraming paaralan sa mundo, lalo na sa kolehiyo at malalaking pamantasan. Sa pangunguna ng ICTS Educational Technology Unit, ang DepEd LMS ay nabuo upang maging suportang kagamitan sa DepEd Commons. Ang DepEd Learning Management System ay para sa lahat. Ito ay gagamitin ng mga guro upang makalikha ng isang maayos na structured ng pagkakasunod-sunod ng mga aralin. Tayo ay may humigit-kumulang sa 400,000 teachers na may kaalaman sa paggamit ng DepEd Learning Management System o LMS. Patuloy pa din ang training na ginagawa sa pamamagitan ng webinar sessions. Narito ang iba't ibang katangian ng DepEd Learning Management System na siyang bahagi ng programang Digital Rise ng kasalukuyang administrasyon. Inclusive education, mayroon itong accessibility features for the blind and deaf learners, interactive assessment na kagaya ng pista, upang maihanda ang mga mag-aaral sa ganitong klase ng teknolohiya sa pandaigdigang pagsusulit, multimedia compatible, mayroon itong kakayahan na mag-attach ng audio, video, at maging mga larawan. Automatic checking and grading system. Hindi na kailangang mag-check ng guro sapagkat ang system mismo ang mag-check. Compatible sa lahat ng mga devices, maging ito ay smartphones, tablet, laptop, desktop, computer. Naranasan ko nang maiwan. Hindi ko na mabilang kung ilang beses akong nakiusap hanggang sa maubos ang pangungusap. Naisip ko na ring sumuko dahil sa sunod-sunod na bagyo. Parang walang katapusan itong kalbaryo. Saan nga ba ako patungo? Saan ba ang dulo nito? Sa paglalakbay, muntik na akong huminto. Pero sinalubong mo ko. Bumungad sa akin yung mga mata mong gusto matuto. Ang mga kamay mong sabik sumulat. Ang mga labi mong nais bumigkas na mga salitang nakakapawi ng pagod. Tinatalo mo itong lungkot at takot.
Binibigyan mo ng sagot ang mga katanungan sa aking puso. Masampat, abi-abi, mga anak. Masampat pala, abi-abi ka po. Na sa dami ng alinlangan ko't tanong sa mundo, ito ang nag-iisang sigurado. Mahal ko ang pagtuturo. Ito ang nagbibigay buhay sa aking pagkatao. At ang mga pangarap nila, ang aking ligaya. Minsan na rin akong naiwan. Teacher Arman! Kaya't sisikapin kong hindi mo ito maranasan. May mga araw na hindi natumbas sa piling niya. May mga araw na hindi natin gusto, pero gagawa natin ng paraan ito. Okay, so thank you everyone. Have a nice day. I-end na ako po. Thank you po, Ma'am Sarah Loquencio. Thank you. Bye po. Have a nice day.